Hey newsliners, if atong ma-recall, 6 months ago, nag-uban gihapon ta sa bag-o pa lang na-install na 1003rd Brigade Commander nga si Colonel Consolito Yecla, known sa mga kauban nga si Sir Dodoy. After 6 months, daghantag na dungog, daghang success stories, daghan og mga kabaguhan sa iyang command. Unsa na ba ang nahitabo sa tour of duty ni Colonel Yecla sa 1003rd Brigade? Asa na papadulo ang kampanya sa gobyerno sa isgutan ng peace and order? Daghan na ba sila og napasurrender? Daghan na bag lugar nga na-clear na sa ginaingon nga communist-controlled and terrorist-controlled area? Ubani ko ninyo, karumuntag kauban ako si Colonel Consolito Yecla, ang commander sa 1003rd Brigade. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Friends, newsliners, let's welcome Colonel Consolito Yecla, ang commander sa 1003rd Brigade. Sir, welcome to Newsline and it's good to see you again after 6 months. Thank you, Ma'am Edith, and sa mga listeners and viewers ng ating programa. Magandang umaga. Sir, meron bang pinakamagandang transisyon? Kasi if I can say it right, during yung stay sa Task Force Davao, napaka normal, napaka linis, napaka peaceful. Ano ba yung meron doon na dinala mo dito na parang ang dami-daming nangyari in 6 months sa tour of duty mo dito? Una sa lahat, 6 months into the job, 1003rd Brigade was able to accomplish a historic dismantling of the Sub-Regional Committee 5. Historic in the sense that itong Sub-Regional Committee 5 ay siya yung pinaka-most advanced sub-region ng SMRC, if not in the whole Mindanao. No? It is because siya lang yung sub-region na nakapag-implement ng maximum agrev with the defeat of Alcantara and Sons noong 1994. Then sila lang din yung sub-region na nakapagbuo ng salugpungan schools and MSP na na-replicate ng regional level nila sa other areas. Sila din yung region na may napakaraming recruits sa Talaingod na in fact yung SRC5 ay nakapag-contribute ng mga recruited NPAs in other sub-regions. And even in the North Central Mindanao Regional Committee, nakapag-contribute din. And with that, masabi nating napakabilis ng nangyari because in a matter of 4-month sustained military operations, napasuko natin yung buong leadership ng SRC5 sa pamumuno ni Kamandi at ang kanyang husband na Sub-Regional Operational Commander na si Kause. When you talk of Sub-Regional Committee 5, ito ba yung sinasabi natin na ito yung geographically isolated area? Ito yung disadvantaged area before? Ito yung area na, kumbaga, ito yung the bed of terrorism and communism activities sa entire southern Mindanao? Yes, it is because hawak nila yung Talaingod na nandun ng Pantaron Range. Paanan siya ng Pantaron Range and according to Kamarikit and Kamandi, itong Talaingod ay pinakabasing atasan ng SMRC. Because of the geography, the terrain. Yes, because of the tinatawag nilang physical and social terrain. Physical terrain dahil napakalaki ng mga bulubundukin doon, Pantaron Range siya. Yes. Ang lawak. Pero mo yung nakita mo sa mapa natin yung
15 kilometer by 15 kilometer na stretch na halos walang tao, no? Then social terrain sapagkat yung SRC-5 actually yung unang nakabuo ng PRM, no? Kumiting revolusyon sa munisipalidad na napakalakas na dati ay pinamunuan ni Dato' Gibang na nag-surrender na. So ibig sabihin napaka-advanced talaga ng insurgency Kumbaga situation yung deployment sa ng mga tao doon, yung positioning ng terrorism, nandoon. Yes. Ito yung pinakabuod niya. Yes, in fact, during our discussion with the Kamarikit before the start of our sustained military operations, pinagmayabang yan na for the past 10 years ay hindi natalo yung NPA. I found out Propaganda. Hindi, kasi Strength talaga, sir. yung more than 10 or actually 12 encounters na nagkaroon ng resulta ay halos lahat ay panalo sila. That's why knowing the situation, pinag-aralan natin na ano ba yung physical terrain doon, ano ang social terrain doon, and sa tulong na rin mismo ng mga former rebels, we conquered that physical and social terrain. Paano nyo ginawa yun, sir? You only came here July last year, I think? Yes. Bakit July, August, September, October, November, December, January? So 6 months. Paano, ano ba yung, is there a special approach to this? Is there a special menu for this? Given that ito yung, sinasabi natin, ito yung pinaka-balwarte. Ito yung kumbaga, ito yung propaganda mass base. Kasi ito yung nag-highlight, diba? Like, people, yung nasa Haran, galing dyan. Yung dumating sa Cebu, galing dyan. Ano ba yung ginawa? Ano ba yung approach? Ano ba yung, if this is the plate, what is the menu that you offered? Why you were able to persuade them? Why there is this fast movement of people? At saka, bakit ang bilis niyong naputol yung puno? Ang pinaka nakita ko na success factor, no, is that sa first 2 months ng aking pamumuno, nakuha ko yung paano natin ma-address through the help of FRs. When Kamarikit surrendered, baka hindi kayo maniwala na for more than a month, halos kasama ko siya umaga sa pagkakape, lunchtime, kumakain, tinatabi ko siya. Was it winning the heart? Not about Taking winning information? Or Of course. is it because you joined us already, we need to collaborate in the name of peace? Lahat yun. But ang pinaka-intent ko talaga is I don't want to waste time doing things na hindi tumatama. And which is feasible. Yes. That's why nung sinabi niya na napakalakas ng physical terrain, napakalaki ng social terrain, doon ako nag-umpisa. Bakit napakalakas? Bakit hindi tayo nananalo? Pinag-aralan mo? Pinag-aralan ko. So, lumabot sa point na nalaman ko kung ano din yung threshold ng tinatawag natin na hanggang saan susuko yung NPA. Gaano ka hindi Ano ba yung operation. Yes. So, in short, sa magandang pakikitungo ng ating former rebels, hindi lang yung strength and weaknesses ng NPA ang nakita ko. Nakikita ko rin yung strength and weaknesses ng ating mga sundalo. That's why I was able to design a campaign that masabi nating pag ituloy-tuloy mo ito, darating ang panahon, talagang mag-give up sila. And that's why after 4 months mula nung naumpisahan yung Pantaron operations natin, buong leadership ng SMRC, SR5 ay natumba, no? Kung makita mo si Kamandi, napakataas din yung kanyang political consciousness. Kumbaga, matapang siya, hindi sa pakipaggera, kundi yung tapang ng ideolohiya at saka yung survival niya is napakataas. But the design of operations ng brigade is that talagang i-break namin yung will to fight niya. Paano nyo na? Curious na ako kasi sa larangan po ng ideology, sir, iba yung pinasabi na mawala man yung isang leader, nandun yung ideolohiya. Mawala man yung leader, nandun yung pakikibang. It's always simpleng panginabuhi na sunong pakigbisog. That's the call eh.
Pero ano ba yung, what's the silver bullet na ginawa mo? Ito yung question sa akin. Bakit, sir? Ano yun? If may part lang doon na pwede mong i-share mo naman. Una is i-contrast ko doon sa yung sinasabi natin yung normal na ginagawa natin. Na sabi ni Kamarikit, no, even if in an encounter, malagasan sila ng isa o dalawang tao, after 2 months o after 2 weeks, they can move on. May replacement eh. Kasi may replacement. And alam na nila na pagpasok nila sa kanilang struggle ay may mamamatay. So if we'll just design our operations to hit them, body count, then papahinga, makaka-recover pa rin sila. That's why ang ginawa natin is dalawang approach. No? Ang ginawa natin is we conducted our sustained operations without let up, uninterrupted. Nasa pantaron rin sila. So, kung ang physical terrain ay nasa kanila, I used that physical terrain to their disadvantage. So, yung operation natin is hindi lang yung binigay natin sa isang battalion commander ng operation. I managed the operation myself. Was it composite? I used all the Resources. battalions I have. Mahigala, nagkalalaw itong discussion. No? I asked him, usang silver bullet, nga nung dali malimtan, dali mo talikod sa usa ka ideolohiya nga imong gisampaan. Kisayod man ta nga mo sampa ka, mosulod og revolusyon. Na kay ambisyon nga gusto niyong maabot na pagbago nga gusto niyong maabot. Sa among pagbalik atong isgutan, unsa tong silver bullet, unsa bang silver linings nga naigo? Ug asa na padulok ang kampanya sa sundalo? Sa among pagbalik. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Balik din sa itong one-on-one kay Colonel Yekla. Gipangutanan ako siya, unsang silver bullet? Nga nung naigo ang silver lining, no? Sa isgutanan nga pakibisog, pakibaka, ug nga nung, yun ana, no, 6 months kadali, nabungkag ang pukbo din sa Pantaron ni siya. Which, alam mo sir, I was there before eh. In college ako, napunta ako doon, pero iba na yun ngayon. Ano ba yung na-touch mo sir sa hukbo? Bakit ang bilis? Hindi ganun kadali. Kasi ang si struggle naman is productive eh. Ang haba-haba ng proseso. Pero sa tingin ko, napakabilis. That happens so quick, so fast, and yet, sino ba yung si Marikit sir sa totoong buhay? Yung naguguluhan ako, sorry ha. Sino siya sa totoong buhay? O kumbaga ako si Edith Caduaya, sa totoong buhay. Sino siya sa totoong buhay? Ano siya dati? Si Kamarikit, ang totoo niyang pangalan is Arian Jane Ochate Ramos. Siya ay graduate ng UP Mindanao. Nung high school siya ay nag-graduate siya sa Coronadal National Comprehensive High School. Yun din ang high school na aking pinasukan. So, same alma mater kayo? Yes. Then, from Coronadal siya noong nasa Maribel ako, yung Coronadal na yun. Yung bahay ng lola namin at saka yung bahay nila is just 100 meter apart. Kababayan. Kababayan. But we were just separated by about 10 years doon sa... Kasi nag-graduate ako ng 84, siya yata 94 na. Late na siya. Balikan ko yung Pantaron Range. Bakit noon hindi nagawa yan? Bakit kailangan si Colonel Yekla magbuwag nito? Anong meron ka? Kasi ang tagal sir, I was there 1994. It so happens na college ako that time eh. Bakit hindi nakuha yung perfect menu before? Na ang dami-daming resources na, ilang presidents na ang dumaan. Bakit it took Colonel Yekla to regain the ground
to get the ground and get all these people back to the normal society? Simple lang naman ang ating ginawa. No? Of course, una kanina is napag-aralan natin yung physical terrain talaga no? At saka social terrain. Then sa ating campaign, ang sinigurado ko doon is ma-isolate muna yung masa against the NPA. Kukunti lang naman yung mga sityos but napakadaming NPA. Imagine doon sa Tatlong Talaingod. barangay lang sa Talaingod di ba? Yeah, but may more than 120 sityos. At yung isang hilira ng sityo ay umabot sa more than 60 plus yung NPA na nandun. As in massive. Yes. Parang community na rin. Community of NPAs dahil ang isang sityo, ang pinakamarami is may 19. Yes, followed by isang sityo. Paano yung pinasok, sir? Ang, Ano ba yung approach? Ang, Nagiging arm ba lahat? Nagiging human ba? Or nagiging mas we need to talk? Siguro mag-usap tayo. Kasi when you talk of 19 groups, 19 individuals, and all this, that involves children. That involves women, the pregnant women, that includes the elderly. So ano ba yung ginawa niyo, sir? isa sa mga una natin ginawa is to ensure na ma-isolate yung NPA sa masa. How? Yes, we organized 16 CSP teams na pinaupuan natin lahat ng sityo na sa tingin natin ay may influence sila. And we ensured na yung kung ano man yung pangangailangan ng sityo na yun ay kung hindi natin maibigay lahat, yung sinseridad ng pagbibigay ang maibigay natin. Human approach. Yes. The human in a soldier's clothes. Yes. Ganun ba? Kaya halimbawa nito no, nakita natin na wala talagang development sa area dahil sa kakulangan ng kalsada. We made a very daring project. No? Daring in the sense na nung sinabi ng isang sitio leader na gusto na nilang sunugin yung eskwelahan sa isang sitio kasi walang maestra, sabi ko hindi natin dapat gawin yun. Kaya walang maestra na gustong umakyat doon dahil walang kalsada. So, Ang kitid. trail lang ng tao, not that even a motorcycle cannot. Anong sitio ito, sir? Maraming sitio yun. From sitio Nasilaban hanggang Nasilaban. sitio So, Bato, no? Nasilaban, Sambulungan, Lasakan, Bagang, yung Bayabas, Ginawa niyo yung Piroy. daan. Ang ginawa natin is nung malaman ko na wala pa kasi sa budget yung wala pang budget yung kalsada na yon, I promised din na gagawa tayo ng panpan na 27.2 kilometers. That time, kausap ko yung 26 na dato. Sabi ko sa kanila, nung malaman ko na wala silang kalsada, kailangan nila, sabi ko sa kanila, even if we don't have a budget, we'll make a panpan. Tatawag ako sa mga kaibigan natin sa Davao City para lang humingi ng pala at tiko. Okay. So with that, tumulong din yung battalion commander ng 56 maghanap ng pala at saka tiko. Tumulong din si Governor Bahid. Bahid at saka si Mayor para ma-realize lang yung yung Panpan Road, and Anong ibig sabihin nun, sir? Panpan Road is just a motor trail. So yung daanan ng tao, tatapyasin ng nila using pala and tiko. So ginawa So, it's nila more yun of bayanihan? Yes, bayanihan. For more than 3 months. Hanggang Kinaya natapos niyo? yung nakayanan siya. Kasi And you were there? yes, nandun tayo kasi sinusupervise natin, pabisit-bisit tayo doon. We set the direction ng after 3 months natapos yung panpan. But isa sa mga nakita natin na effect Ano ng, yung sinabi ng mga tao, sir? Ano yung panpan? Hindi na inakala na magiging participant sila sa isang malaking role sa kanilang community. Ano yung pinakamagandang narinig mo from the dancers or from the residents na ito yung nangyari? Ano yung napaka-rewarding na word from them? hindi ko sila tinatanong para marinig yung gusto ko marinig. Ano sinabi niya sa iyo? Ang tunay na nangyari is 35 days after nasimula natin yung panpan. Yung isang NPA commander doon na may 18 tao, actually more than 20 yung tao niya, nag-surrender.
Kasi sabi niya ay nag-NPA siya noon kasama yung kanyang mga tao dahil nakita niya na walang serbisyo sa gobyerno. They didn't But, feel the intervention of government. Nung nakita nila na despite of the fact na hindi pa siya naging priority ng ating gobyerno, nag-initiative yung tropa natin, nag-initiative yung LGU na gumawa ng panpan kasama yung mga tao. So, Dato Eloy Buntulan surrendered with 7 high-powered firearms at meron siyang 18 na kasama. And si Dato Eloy, siya yung pinakamalakas at but siya na rin yung pinaka-last na dato sa Talaingod na mayroong armed group. Nakita niya yung sinseridad. Sinabi niya yon na hindi na yon yung nakita niya noon. Nakita niya na nagtutulungan na yung ating sundalo kaya nag-surrender siya. Was it the compassion in you? Kasi balikan ko na yung TF Davao mo. Ikaw yung nag-iikot, nakikipag-usap sa mga tao, you talk to people, you talk to communities, and yet, it always brings the best in your judgment eh. Ito ba yung nangyari sa SR5? May pagkahawig, no? Kasi tinitingnan talaga natin kung ano yung dapat na nating The gawin, menu. na yung menu. At hindi ko tinigilan nakausapin si Kamarikit o si Arian hanggat sa makuha ko yung anong dapat natin gawin. Did she told you na ito siya nangyari sa amin, sir? Dapat ito yung gawin niyo para mag-soften yung ground, para... Did she give you a tip? Paano? Hindi niya naman sinasabi yung tip kung anong gagawin. Ang sinasabi ni Arian na nakuha ko is napakalakas ng social terrain sa Talaingod. So, ako na mismo ang nag-research ano yung kanilang kailangan. Kasi, of course, ang sinasabi din ni Arian is kailangan nating matugunan yung ancestral domain issue. Kanti. Kasi ang ginagamit nila ay yung success story ng pag-flush out ng Alsons ay yun ang pang-akit nila sa mga IP. Sinasabi nila na dapat magpasok ka sa NPA para panigipdan o i-defend yung mga yutang kabilin. But because Alsons is history na yun. So, hindi na natin may balik at saka hindi na natin maitakpan pa yung nangyari. So, hindi natin kayang i-head on yung ang issue. Kaya pumunta ako doon sa ano ang kanilang kailangan. That's why nung nakita natin kasi kami lang din nung time ko kasi nilocate ko yung mga address ng mga NPA. Talagang na-surprise kami na kung saan naputol yung kalsada, doon nagsimula yung mga NPA. So, the road to peace is the road in itself. Yes. Parang ganun. Yung where the road ends, insurgency begins. So, naputol ang kalsada sa sityo na Silaban. That's why ang next sityo na Sambulungan, mayroong 8 NPA. Ang next sityo na Salasakan is may 13 NPA. Ang next sityo na sityo Bayabas ay may 3. Sityo Bagang ay may 3. Sityo Pungpong ay may 6. Then pagdating doon sa sityo Piroy, umabot ng 19 yung NPA. So in that stretch na kung saan naputol ang kalsada hanggang doon sa sityo Bato, may 12 na sityo with a total of 61 NPA when I assumed command. That's why nakikita natin yung pangangailangan. Ang gusto ko lang naman mangyari is if I cannot provide them yung kalsada kasi hindi pa siya yung priority ng ating gobyerno, ipakita ko lang sa kanila yung sinseridad sa pagtugon ng kailangan. And that we are very much appreciative na nakita ng isang NPA mismo na commander yung sinseridad na gusto nating ipakita sa kanila. Hindi natin kayang i-address lahat ng pangangailangan, but we can give them hope. And that hope was recognized by Dato Eloy na for so many years, napakadami niyang tao. More than 20 yung kanyang tao, nag-surrender sila at one count, 19 sila with 7 firearms. Ang higala, daghan siya mga, siguro maka-learn po, no?
dili na tong from the lessons, from the kung happy pill, no, ang nahitabo sa first 6 months ni Sir Dennis sa 1003. Tanaw siguro nato na unsan magdidiay. Kaya ang iyang ginaistorya sa tuwal, dili necessary nga mag-arm struggle. Katong na-explain pa na, dapat na intervention ng government sa mulo sa katawan para makitan sa katawan nga si gobyerno na kasing-kasing. Ug si military, dili lang baril ang dala, pwede din magdala og pala. Sa among pagbalik, pila ba ka-encounters? Tungod sa ilang na-achieve, naabay IB nga na ibalhin, o naabay mga pwesto sa sundalo nga kinahanglan mo hawa na sa area of command sa 1003 para mapadayon ang ilang success stories sa ubang lugar. Sa among pagbalik. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. So kung imo mapansin ganiha mga newsliners, katong ingon niya nga, kung asa naputol ang dalan, didto nagsugod ang problema sa terorismo ug insurgency. Pero is it just the pala and the pico and the road? Na ba encounter nga nahitabo? Sir, paano? Do they have an encounter? Kasi pag sinabi mong terrorism, pag sinabi mong communism, may nakaakibat na armed struggle. Ano ba yung nangyari? Hindi lang sa pag-address ng social terrain or mga issues ng masa ang ating ginawa. No? We also conducted sustained military operations na uninterrupted for 4 months. And that resulted to 13 encounters. 13 encounters, ibig sabihin, labanan sa ground. Yes. Within Pantaron range. Yes, within Pantaron range. Ang ating operations is hindi siya simpleng operations. We call it sustained swarming. No? Kalat. Hindi naman kalat, but yung dami. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy at madami. Kasi So meaning, nagdagdag kayo ng tao? yung tropa kasi sa Pantaron Range ay dati 56? 56 lang. Aha. But yung 27 IB, yung 89 IB at saka 3rd IB ay dinala ko sa Pantaron Range. No? So naging composite, Yes, hindi lang si 56. So apat na. apat. But yung 3 batalyon commander ko talaga ay nandun sa Pantaron Range. Nandun din ako for many days, lalo na sa simula ng campaign natin. Then, ang gusto kong mangyari noon is, since Pantaron Range ay napakalaki, tapos nagtatago lang sila sa mga gilid-gilid, it's difficult to achieve yung decisive engagement. Ang ginawa natin is, nung nalagyan na natin ng mga tropa yung gilid, Pockets. yung mga community ay inupuan, i-isolated the enemy. And ang ginawa natin na sustained operations ay walang tigil kasi pag ma-locate natin sila, kahit natapos ng encounter, hindi tayo tumigil. Every time magpa-supply sila, we disrupt their supply lines. We isolated them from the enemy. So, stomach. Ito, Yes. wala nang pagkain. Wala nang pagkain. Hindi na tayo nag-ambisyon again, hindi tayo nag-ambisyon ng decisive engagement. But yung sustained operations natin ay designed to break their will to fight. Kasi sabi nila, nasa kanila yung Pantaron Range. Okay, nasa iyo yung Pantaron Range, paikutan kayo namin na wala na kayo magawa sa Pantaron Range. So, food supply was cut. Yung dalawang aspeto no, na nahirapan silang makaalis sa operations. So,
hindi sila masuplayan ng kanilang mga kasama at hindi din sila maka-influence sa masa. So ibig sabihin, kung hanggang saan, kasi gusto kong malaman kung hanggang saan ba talaga sila mag-last na Labanan. yung kanilang unang pangunahin na maggawaing masa ay hindi nila ma-perform. Then pangalawa, yung survival mismo nila ay ating pinag-threaten. No? That's why kahit na yung information kung minsan ay hindi maliwanag, kung minsan nawawala-wala din sila, hindi kami tumitigil. We did not stop So conducting the operation. psychological being of a war and a battle, Yes. yun yung tinanggal niyo. Paano yung labanan kung wala ka namang kinakain, kung gutom ka, Yes. so wala kang resistance. Yes. Kung sinasabi nila na they have the masses to monitor, we deployed enough forces na hindi nila ma-monitor lahat. Yes. Kaya napakahirap sa kanilang side o their part na yung kanilang mga community ay hawak natin, nakakausap natin, at habang nakikipagbayanihan tayo sa kanilang mga masa, sila mismo ay hindi makagalaw sa kanilang kinaroroonan. So you give them the feeling of discomfort. Yes, hindi lang discomfort. Para bang kundi, kalaban ko to, ba't ba ako nandito? Parang ito yung feeling na parang gusto namin kumain, wala namang magbigay ng pag-ex, nandyan sila. Yes. Kasi they exist to conduct mass work and continue their armed struggle. We cut that two functions, no? Yung hindi sila Yung makapag-mass pipeline. work. Hindi sila makapag-mass work, tapos di naman sila makagalaw. Sabi ko noon, kung hindi sila mag-surrender in 4 months operation, gawin nating 6 months, gawin nating 1 year. Wala bang umaray sa civilian population? Wala. Kasi ang Kasi civilian usually, population- HR violation, this is militarization, this is Hamlet. Wala bang issue na gano'n? Baliktad ang nangyari, no? Kasi yung doon sa mga masa, gumagawa tayo ng panahon. They are busy. They are busy Making their way. Making their way, no? Alam mo nung umakyat yung isang batcom ko noon, nadaanan niya yung gumagawa ng panpan. Nakita niya doon yung isang matandang lalaki na may sundang. Ang sundang niya usually ginagamit na yung special. Tinutusok-tusok yung lupa kasi kulang na sa pala at sa piko. At ang matandang babae naman, kinakamay yung lupa para itapon sa Literally. gilid. Literally kinakamay. Tapos dumadaan ang sundalo doon, hindi nila pinapansin yung sundalo. Kasi they are busy doing their job. They are busy constructing their Panpan Road together with the soldiers. So, wala kang makitang mag-aaray na masa kasi yung masa ay Naging busy. para sa kanilang pangangailangan. Ito ba yung sinasabi, sir? You had 13 encounters, 4 airstrikes. Bakit may namatay? Sino itong isa? Yung isang namatay dyan is yung si Aka Fernan. Siyempre, encounter yon at masyadong naiwanan siya nung kasama niya. No? Nagtakbuhan at siya yung tinamaan. At saka hindi lang yung isang kill dyan, we captured 10 as an offshoot of encounter. Yung tatlo dyan ay actually dalawa. No? Yung dalawa dyan ay wounded na NPA na pinagamot natin. Surrendered 59. 59 yung surrender. Ang firearms, 51. Ano, 51. bakit 59 sila? Bakit kulang ng 8? Yung iba ba walang armas? Hindi naman yun lahat ay may armas. Then, in our succeeding operations later, nakakuha pa kami ng 5 high-powered firearms na hindi kasama. Wala bang nalaga sa sundalo? We are proud to inform na kahit isang Zero? casualty ay Wow. walang nasugatan, walang namatay na sundalo. Sir, itong si Mandy, bakit may nababasa ako na, Sir, game over na. Ano to? Yun yung tinatawag natin na na-reach natin yung breaking point ng NPA. So baga ito yung the apex of their struggle. Yes. Ito na yun.
It Para bang happened, was that the laying of arms, or was it saying na wala na kami, okay na kami, wala na kami, suko na kami? yes. And it happened after the 13th encounter. No? Nung nag-encounter noong 10 January, yun yung... Bago lang. Yes, bago lang. On the 13th encounter, yung grupo nila na, kasi dati nagsimula sila ng almost 50 plus o 58. Then dumating yung point na sila ay siyam na lang, and during the encounter nahiwalay silang 5. Then dahil sa nakuha natin yung supply, nakunan din natin sila ng baril. Then on the evening after the encounter, hindi tayo natulog, no? Hinahanap sila ng ating air assets. Then the following day, na-realize niya na it is useless To fight. to fight anymore. Kasi we forced her to choose Sino to? between si Mandy, no? Mm. Siya mismo nagsabi Sino bakit si siya Mandy sa nagsabi. totoong buhay? Si Mandy ay siya yung si Ida Maria Montero. Siya yung pinaka-secretary ng Sub-Regional Committee 5. At ang kanyang asawa ay si Ka Jose. Siya yung Sub-Regional Operational Command Commander. Yung umaga or yung the following day after the encounter, nag-reach out siya sa ating intelligence unit, signifying na gusto na naming mag-surrender. Kung pwedeng halt na muna yung operations at hayaan silang makabili ng kamote, balinghoy, no? Kasi gutom na sila. So, we give Darker Group yung tinatawag natin humanitarian consideration. Paano nagtagpo? Okay, game over. Paano pinagtagpo itong dating magkalaban? Isa sa mga nakakilabot o dramatic ang nangyari. How? Nung umaga, tinawagan ako ng intelligence natin na Mandy is already signifying her intention to surrender. So we organize an intelligence group na aakyat doon sa bundok. But before that, tinawagan ko lahat ng mga units na stop muna yung operation, stand to tayo, walang gagalaw, walang mag-move. Pinapuntahan namin lahat ng mga Bagani forces natin na nandun, baka gumagalaw sila, so nag-stop lahat. Then after nung hapon na, nag-send tayo ng ating mga intelligence personnel doon mismo sa gitna ng bundok na kung saan nakaikutan ang mga sundalo with the satellite phones. Sinabihan nila si Mandy na umakyat ka sa high ground, maghanap ka ng signal at huwag ka nang gumalaw. Then, pumunta yung ating mga intelligence personnel doon. Sinalubong sila, no? Nung magpanagpo sila kasi may satellite phone yung ating tropa, nagkita sila sa taas ng bundok. Nauna si Mandy, nakataas ang kamay. Yung kanyang mga kasama ay sumusunod, yung kanilang baril ay nakalagay sa sako. Kasi ang usapan noon is kung magpakita sila, their firearms should be Kept. in the sako. Parang sign of surrender. Ano yung feeling na yun sa'yo, Seth? Na, this is it. This is the moment that we've been wanting for. This is the moment that there is peace without bloodshed. Ano yung strike Hindi ko sa'yo? pa ibang-iba, no? Ituloy ko muna na nung magkita na sila, in-arrange namin yung helicopter for the pick-up kasi it is already 4 o'clock na hindi na sila makaalis doon sa area na hindi gagabihin kasi napakalayo at napakataas. That's why yung ating Philippine Air Force nag-provide ng Black Hawk. So, in the middle of the encounter site or doon sa operational area, nung nagkita na yung ating sundalo, nagyayakapan na sila, ni-welcome nila tapos binigyan ng konting makain, no? Dumating ngayon yung Black Hawk helicopter to pick them up. Then, Dito ba dinala?
dinala sila sa Ismincom at pagdating ng helicopter sa Ismincom, nandun ako, nandun si commander ng 10ID, nandun si commander ng Ismincom, si General Almirol, no? At saka si General Torres as commander ng 10ID para salubungin sila kay Mandy that it's game over naman kasi sabi ni Mandy. Kaya winelcome natin siya. Sir, with this success, napaka-unfair ko naman siguro no kung ano yung masabi mo sa tropa mo kasi ikaw yung you are everything to them and it succeeded. It was a tremendous success and of which congratulations. Ano yung mensahe mo sa mga natitira doon? Sa mga naiwan pa na posibleng may mga variables pa? Tsaka ano yung mensahe mo, sir? Sa mga tao mo, congratulations, gentlemen. Ang galing nyo. Nagawa nyo yun. Ano yun, sir? Una is sa tropa, no? Nagpapasalamat kami, lalo na ako, no? Sa sakripisyo na ginawa ng ating kasandaluhan kasi for the first time, no? Yung umabot sa 4 na buwan na ang ating sustained military operations ay hindi siya normal na sustained military operations. It is a swarming type of operations. Ibig sabihin na kahit isang grupo lang yung hinahanap, ang pinakamababa na grupo na naghahanap sa kanila ay 11. Umaabot pa sa 18. At imagine yung sacrifice na gagawin ng tropa for 4 months na yung iba doon ay hindi makabakasyon ng New Year, hindi makabakasyon ng Christmas, nandoon sa bundok. Yun yung ating, yun ang aking gustong pasalamatan sa kanila. Then, sabi ko rin sa kanila, noong magkita kami ng, lalo na yung third ID, paalis sila. Sabi ko, dapat i-cherish natin yung pagiging membro ng winning team. No? Kasi kahit anong ibibigay mong support, mas mararamdaman ng ating sundalo na siya ay naging bahagi ng isang winning team na nakakapagawa ng serbisyong maganda sa ating bayan. With all these successes, sir, we wish you all the best. And alam ko naman personally na hindi ka basta-basta pumapatong, pumupunta sa isang lugar kung hindi mo alam ang laban. And congratulations to that. And hopefully, daghang leksyon, no, ang natudlo sa ato karong buntaga na dili lang dapat ang gera sa gobyerno o gera sa estado patok sa mga rebuilding grupo. Dili lang pusil, dili lang bala. Kinahanglan na ay kasing-kasing. Kung mo yung tawag, apil mo sa kalambuan, dapat naakay kalabutan sa gihimong kalambuan. Kung mo yung kangagikinhang na to, mag-uban, kinahanglan na kay kasing-kasing nga makig-uban. Kay kung wala na, walay pulos ang atong hisgutanan. With this, I say thank you so much, sir. Thank And you. Wish you Ma'am all Edith. the best in life and wish your command the best in the years to come. Thank you.